much, Mommy Enid Sangir, my executive producer. Once again from Ilocano Music Lover Production, DJ Ness. Sakay ko, Mami, ako taimdengan. Untoy kay agayakin ka. Sundataan ay igame, iti ayam. Anang taon, kaungan ko puso. Langit iti kaya rigakin ka. When sika pinararapa ako, napateka to'y puso ken narikna. Diyak kaya lumabuka ka na sika si kami ako'y mataiga pa. No abay nalagsak tinubong ko. Si kalaeng inay ayan ko. Si kalaeng